mga nasa rally na to I doubt that they really are after the Talyano kung sino ang gagawa nun daddy probably yung kaaway ni BBM di ba yung mga kaaway niya ang pinakasikat would be of course yung mga Duterte di ba and uh, hindi natin alam kung may iba pang gustong patumba kay BBM I don't know maybe BBM himself <laughs> <laughs> as absurd as that sounds, wala nang pake doon eh. Parang uh, nakakaawa naawa lang ako dito sa mga tao na to na, na ginagamit for these petty things. Okay, so kanina meron akong uh, nakitang meme na pinapasa at uh, pinokomenta ng mga ibang friends ko na nasa pink na circle nung last election BBM versus Leni Robredo Okay? And uh, medyo na lang ako dun sa meme kasi medyo ano na siya, medyo outdated, <laughs> 'di ba? Parang pinag-uusapan pa ba talaga 'to? Yung kasi tungkol 'yun dun sa Taliano Gold. Okay? And uh, the meme mocks people who are supposedly still believing um the Taliano Gold. Okay? So nag uh, nag-research research ako bakit nila inaano to parang pinag-uusapan ulit, di diba kasi parang tapos na 'yan eh, sa para sa akin diba eh but then again i saw that uh yung meme came from uh, these, uh, this this uh, report from Rappler okay so this happened May 8 2024 uh, it reads hundreds flock to Banco Central to claim hidden wealth. Okay, so yung hidden wealth, uh, that is Italiano uh, Gold. Yun yung tinutukoy, tinutukoy nila dito. And uh, meron silang uh, video dito na report, pero huwag na natin i-play kasi may xilang naman. Basically, it just uh, said na uh, itong mga tao na to ay galing pa sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. At uh, nandito sila para mag uh, i-demand na i-distribute na yung Taliano Gold na tinatawag. So matatandaan na isang talking point 'yan noong election dun sa sa side ng mga pink. I suppose dun din sa side ng BBM na parang ang claim is uh, itong si Marcos nasa kanila daw yung ano, kumbaga may access siya sa Taliano Gold. <laughs> o kumbaga parang ninaka parang ninakaw daw ng mga Marcos yung Taliano Gold at nakatago yon doon sa uh, sa Bangko Sentral nga. At pag nanalo si BBM na presidente, ipapamigay niya, i-distribute niya yung Taliano Gold sa lahat ng mga Pilipino. Okay, so ngayon, two years ng presidente si BBM, hindi pa rin niya dinidistribute. So ngayon, sinisigil sila nitong, nitong mga tao from different uh, uh provinces ng Pilipinas. At sabi pa dito sa report, nag-marcha uh, pa sila from Quirino Grandstand hanggang doon sa BSP. So mga 3 kilometers daw yun. Sa init ngayon, de ba? Tapos may mga matatanda pa dito. Tapos makikita mo ito, uh, nakachinelas lang. And ano yung naisip ko ngayon, kaya ako kinontento, it's just, I don't think, I don't think it would be a surprise kung sasabihin ako sa inyo na I don't, I don't buy that these people are really after Taliano Gold, de ba? I, I, parang may naniniwala pa ba talaga? I I think uh, yung mga claims na na yung mga maka bbm naniniwala sa Taliano Gold I think that's overblown eh. I don't think that's really the case. Uh, but that's just me. If you if you believe na madami talagang naloko doon, edi eh, sige. Of course, meron din talaga, pero to say that it is a significant part of the Filipinos who who uh, voted for BBM, I I would have my doubts. Okay? But uh Etong itong mga na, nasa rally na to, I doubt that they really are after the taliano gold. Siguro may ibang uh, na bola rin talaga talaga diyan, pero most most of these people were just paid to go there, 'di ba? I don't know kung totoong galing sila sa iba't ibang parte ng bansa, 'di ba? Kasi madali lang namang mag-gather ng mga tao. Bigyan mo yun ng uh, 1,000 each, may pupunta na talaga, 'di ba? Sabi man I don't know kung magkano binaba binabudget nila diyan but and uh, I don't think na mga pink yung yung nag-organize niyan di ba although uh, uh, siguro kaya lang ako nag-comment dito is uh, uh instead of yung meme kasi na nakita ko were mocking these people eh they were mocking these people na parang ang tatangan nyo. ang nyo. Tapos na yung Taliano Gold. Naloko na kayo. Naniniwala pa rin kayo. Tapos ngayon, nanihing, uh, uh kayo dyan. Buti nga sa inyo, di ba? Para sa akin, I don't think, again, hindi na ako naniniwala na they're really after Taliano Gold. Itong mga nagrarali na to. They are just there because they were paid. Di ba? And since they were paid, ang tanong, sino yung nagbayad? Sinong, sino yung likely na nagbayad And uh, If you're gonna think about it um, Ano ang uh, magiging epekto nitong rally na to uh, Of course That would be To To uh, To embarrass Or humiliate BBM Na parang oh, Hindi mo ginawa yung ano Hindi mo Tinupad yung pangako mo As absurd as it is di Diba and uh, siyono gusto ng gumawa nun so negative yung impact nito kay, kay BBM, de ba? and uh, dahil negative ang impact, you would uh, think kung sino ang gagawa nun, Daddy, edi probably yung kaaway ni BBM, de ba? mga kaaway niya. and uh, sino bang mga nagiging kaaway ni BBM ngayon? so ang pinakasikat would be of course yung mga Duterte, de ba? And uh, hindi natin alam kung well, may iba pang gustong magpatumba kay BBM. Di ba? And uh, I don't know, maybe BBM himself, <laughs> as absurd as that sounds. Um, but uh, I think, ano ka kasi, parang wala nang pakidun eh. Parang uh, naawa lang ako dito sa mga tao na to na yung mga tao na may hirap na ginagamit for these petty things. ba diba? Kasi sa totoo lang, may, may, may uh, sumiseryoso ba talaga na naniniwala sa mga naniniwala dito sa Italiano Gold. ba diba? Kung may naniniwala man dyan, parang I don't think they are significant enough to affect the country. ba diba? Kasi you can believe anything eh. You can believe stupid shit. But, uh, kasi para sa akin freedom mo yun kung gusto maniwala let's say flat earther ka eh di sige di ba yun ang uh, kaysa makapagtalo ako sa'yo pabayaan na lang kita ang magkakaproblema lang ako sa'yo kung magiging ano ka bigla magiging science uh, head depart science department head ka di ba tayo flat earther ka bakit ka magiging science head department department head di ba so dun lang pero kung gusto maniwala may italyano gold dyan eh di sige, pakialam ko ba? ba? Diba? <laughs> wala naman talagang ano yun eh. Wala naman talagang bigat yun in the grand scale of things. Maaring uh, pagtawadan mo siya, nasa yun na yun. ba? Diba? Pero at the end of the day, pwede kang maniwala kung anong gusto mong paniwala. Kung gusto mong maniwala kay Santa Claus, pwede kang maniwala kay... Uh, ano, sa Dragon Ball, totoo yung Dragon Ball, ikaw si Goku, mga ganun, eh, pakala <laughs> Pero, ang, uh, ang nakakaawa lang dito, this, kasi yung ginawa nila dito, this, this is uh, a real physically strenuous activity. ba diba? Sa init ngayon, di ba? Tapos, magmumukha silang tanga, di ba? They get, they will get ridiculed by the people yung mga kaaway ng mga yung mga dating yung, yung, yung gumawa ng meme ba? Diba? so i don't know it's just uh, sad and uh, i don't know i don't know how to end this uh, i don't think uh, anyone is fooled anymore by the Taliano gold or anyone uh, that matters is fooled by the Taliano gold. And uh, kung meron pang mga tao na ganoon na nabobola nila sa mga ganong klaseng bagay, if these people, yeah, pwede naman kasing naniniwala talaga itong mga to di ba? Eh, Oh, diba? eh, uh, kung naniniwala talaga, talaga sila, then I think they are being taken advantage. And, uh, It's just uh it's just petty politics and stupid politics and it only adds up into stupefying the the Filipino public. Okay, so 'yun lang. 'Yun lang muna itong uh, ating uh, content. Let's all hope for a better Philippines. Bye-bye. Uh.